Hello guys! Welcome to my channel! Hello guys, sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-monitor ng watch hour at paano i-compute ito. Okay, para habang tumatagal, habang ginagawa nyo yung vlog nyo, namomonitor nyo kung ilang watch hour na kayo or kung ilan pa ang kailangan nyo. Okay? Ang importante guys, meron kayong YouTube Studio app. Ito. So, ida-download nyo lang sa Android app or kung laptop naman ang gamit nyo, meron din sa setting ng yung YouTube Studio. Makikita nyo doon. So, dito sa app na ito, pindutin lang natin ito. Importante guys na minomonitor nyo ang watch hour at saka yung views nyo para naman alam nyo yung target nyo kung kailan kayo ma-monetize or kung kailangan nyo pa ng nasipagan para ma-monetize kayo agad. Okay? So, ako po, dati na ako na-monetize 2018. Hindi ko lang kinarir ang mag-vlog or mag-upload sa YouTube. Nagkaroon lang ako noon ng two videos na tutorial tapos biglang dumami yung views niya, kaya na-monetize ako kahit hindi ko pa na-reach yung 1,000 views. 1,000 subscriber. Pero that time, na-monetize ako. Wala pang rules na, wala pang required na 1,000 subscriber. Pero marami na kasi akong views that time, kaya na-monetize ako. Hindi ko lang naagapan nung pinadalhan ako ng PIN sa aking address kasi lumipat na kami ng bahay. Hindi ko alam kung naipadala doon. At nabasa ko din yung email sa akin ng Google AdSense ngayong taon lang, 2020. So, ang tagal na bago ko nalaman na monetize na pala yung account ko at may ads na noon. Actually, nakapanood ako noon na may ads na talaga yung mga videos ko, yung dalawa at saka yung mga dinagdag ko pang video, 2018. Tapos, hindi ko na tinuloy-tuloy. Tutorial kaya sa yon about sa bills payment, kaya ang daming nag-views. Okay, ngayon balik tayo guys dito sa video na ito na kung paano i-monitor at malaman kung ilang watch hour na ba kayo or computation. Okay, papakita ko sa inyo. So dito sa overview natin, makikita nyo dito real time views. Okay, so dito tayo sa watch time minutes dito. Ito ang piliin natin. Watch time minutes. Pindutin natin to. Okay. So, ayan. Hanapin natin yung 365 days. Ayan. So, ibig sabihin, sa 365 days, meron akong 92,276 minutes na watch time. Okay? 92,276 minutes. Ibig sabihin, hindi yan oras. So, i-convert natin yan sa oras. Okay, 92,276 sa isang oras, mayroong 60 minutes. Ibig sabihin, mayroon akong 92,276 minutes. Ang gagawin natin, punta tayo sa calculator. Okay. Ayan. Meron akong computation dito. 92,276 divided by 60 minutes. So, ang lumabas po ay 1,537.9 na oras. So, ibig sabihin, meron akong 1,537 hours o watch hours. Okay? Meron akong 1,537 na oras na kulang na lang ako sa 4,000, i-divide natin, i-minus natin yung 1,537 sa 4,000. 1,537.9 minus 4,000. So, ang kailangan ko na lang na watch hour na dapat kong i-reach ay 2,462.1 na oras.
Okay? So, i-times natin yung sa 60 minutes. Yan pa ang kailangan ko, 147,726 minutes. Okay? Balik tayo sa YouTube creator natin. YouTube Studio. Okay. So, dito sa 365 days na to, ito ang minutes ko, 92,276. Okay, so kailangan pa ng maraming views. Kailangan ko pang sipagan para ma-reach ko yung 4,000 bago ko ma-reach yung 1,000 subscriber. So, kailangan ko ng 2,000 plus. Sabi dito, 147,726 minutes pa ang kailangan kong minuto sa views. Okay? Yung watch time. Okay? Kaya sisipagan ko pa guys. Ito lang ang gagawin nyo guys. Dapat meron kayong app na ganito. Okay? Dito nyo yun makikita sa watch time minutes. Okay? Views. 365. So 39,114 views. Okay? So 39,114 views na po ako. Pero ang kinocompute kasi ni YouTube ay yung minutes, hindi. Okay, yung minutes po ang kinocompute. Ang required sa atin is watch hour. So, mayroon na akong 92,276 na minuto. Kailangan ko i-divide yan sa 60 minutes in 1 hour. So, meron akong kailangan i-reach na malaki pang minuto, which is ito nga po. Okay, kailangan ko pa ng 2,462.1 na oras. Okay, so malaki-laki pang sipagan to. Kailangan ko pa ng matinding sipag. Okay, so ganyan lang guys, kadali mag-monitor ng watch hour. Okay, ito lang nabuto na ito. Okay. Thank you for watching.